Punta ako ng Dubai Mall. Nandito ako sa train station from Masre. World's famous bun and coffee. Woo! PAPPA ROTI. Signature bun. Wow! Pistachio. Pero itry ko kaya, mag-try ako ng isang matamis. Ice cream bun. Ganun pala yun. Kailangan add topping pala. Oo, topping lang yun. Ito gusto ko, pistachio. Isa lang. Yan. Filled with cheese. Ayan, oh. Nuts with toppings. Oh. Parang masarap yung Turkish coffee. Gusto niyo ba yung, ayan, maganda yan. Ayan na lang. This one? Ayan. I think the best one is Moroccan. Moroccan is with mint, right? Gusto niyo ba yung may mint? Yes. Moroccan tea. Ito yung best seller nila. Tapos may timer pa kung gaano ka. Ilang minutes kaya yung... Ay, ayan pala nakalagay. Kung matapos nila yan. Aha. Kung ilang minutes ang gusto mo, 3 minutes, 4 minutes, or 5 minutes. Ito yung 5 minutes, 4 minutes, 3 minutes. Sa akin walang problema kahit pait-pait. Ang galing naman. Ayan o, PAPPA ROTI. Yeah, can you just change it? Special for Yeah. Yay! Wow, very nice. Thank you. We have a cutlery. Thank you. Thank you. Ay, ganun pala siya. Crispy. Sarap nga. Ang sarap. Gusto ko siya. Pwede lang magbaon nito. Dadala ako nito sa Vienna. Harap. Paborito ko tong pistachio. Meron pa siyang cheese sa loob. Ano yan? Butter? Butter pala yun.
you